i-update natin ngayon itong Note 10 Plus. So, eto po siya. Na-download na yung update. So, tingnan natin kung ano yung mga bago. So, ito. Tapos, download and install na lang. So, antayin lang natin. Yan, ini-install po niya yung system update. Yan. Nag-restart na siya. So, eto na po. Check natin. Check ulit natin sa software update. Ayan, tapos na yung pag-update. So, dito natin makikita yung latest update, kung ano yung mga bago. So, ayan po. Pwede nyong i-check ulit. So, 307.64 MB. Tsaka security patch level, August 1, 2019. So, yun lang po. Thanks for watching.